Isa <laughs> pa. Oop. Oop. Ah, ayan. Kaya ko pa. Ito ay ginagawa ko nung araw, nung high school pa lang ako. Pag wala akong maisip na isasagot sa exam. Pero yung katabi ko sa opuan, si Casamuel Samuel Bela Cruz. Nandiyan sa ibang bansa. Ka Samuel, kumusta ka dyan? At uh, ikaw, napakagaling mo sa ganito. Pabalik-balik pa yung ballpin. Kasi napakatalino naman po yan. Anyway, mga kapatid, yung vlog ko po ngayon ay uh, para na naman po sa automatic transmission. No, mga kapatid, wag po kayong mauuyam dito sa mga vlog ko na to. Kasi tulad ngayon, tatlong automatic transmission na naman po. Yung Napornada, sira na naman. Mayroon pong Montero. Nandiyan yung Fortuner na Gen 1. Tapos... May paparating pa po ngayong gabi kaya ako inabot na ng gabi ngayon dito nakasakay na sa tow truck hinihintay lang po namin. Kaya po gumawa po ako ng vlog habang nga ito hinihintay ko kasi alam niyo mga kapatid halos lahat ng mga vlogs na ginawa ko tungkol sa automatic transmission ay kung paano mo maiingatan at kung ano yung mga dapat gawin para mas lalong mapatagal ang buhay ng iyong automatic transmission. Pero sa ngayon, itong vlog ko na to, hindi ko kayo tuturuan kung paano mo ito aalagaan. Ang sasabihin natin ngayon ay, ay kung paano, paano mo sisirain ng iyong automatic, automatic transmission. Kasi baka mamaya, ang nagagawa mo na pala ay naninira ka na ng iyong automatic transmission pero hindi mo pala alam. So maraming way para sirain mo ang iyong automatic transmission. Ito ang pinakauna mga kapatid. Kung kaya mo na i-overheat ang iyong automatic transmission, so masabay din yan doon sa hindi magandang performance ng iyong engine. Kung medyo nag-overheat din ng iyong uh, engine, malamang madadama ang iyong automatic transmission. So i-overheat mo siya. Maging agresibo ka rin sa pagmamaneho. Talagang uh, ginagalit mo yung makina mo, eh yung torque converter, hirap na hirap yan. Yun ngang fluid coupling, talagang kayang-kaya niyang painitin ng iyong automatic transmission fluid. Kasi po mga kapatid, ang isang automatic transmission, yung pinaka-init na kaya niya ay 200 degrees Celsius. Sa pare na yun, mas mataas. At kaya pa rin niyang umabot ng 300 degrees Celsius. Ngayon, paabutin mo dun. Kasi pag napaabot mo dun ng init nun, dahil sa uh, maling manner ng pagmamaneho mo, yung ginagamit mong ATF, kung hindi ka gumagamit ng mga ganitong klaseng ATF at gumagamit ka ng mga organic na ATF, no fluid, yan, Kapag ka lalo pang nagiinit ang iyong automatic transmission, nagiging varnish na yan. Mawawala na ng ganda yung langis na yan, yung, yung fluid na yan para i-lubricate ang iyong automatic transmission. At kapag ka nagkaganon, mau-overheat mo talaga. At siyempre kung talagang umaabot ka doon sa pinakamainit na temperature ng iyong ATF, iyan po ay masusunog. Mag-oxidize na rin yan. So pagdating ng panahon na yon, wala na talaga ordinaryong langis na lang yan na nasa loob ng iyong automatic transmission dahil malaki ang trabaho ng automatic transmission fluid. Kaya po, kapag na-overheat mo ang iyong automatic transmission fluid, talagang kaya mong sirain ang iyong automatic transmission. Huwag ka rin maglalagay ng external cooler. Kasi pag naglagay ka ng external cooler, hindi mo ma-overheat yun. Lalamig yung oil mo, yung fluid mo, so hindi mo masisira ang iyong automatic transmission fluid. So, huwag ka maglalagay nun. Huwag na huwag mong itatama o isasakto ang level ng iyong automatic transmission fluid. Kasi ang trabaho ng transmission fluid ay palamigin niya ang iyong automatic transmission, yung buong systems. Ngayon, kapag ka naman kulang ang iyong automatic transmission fluid, mag overheat po talaga yan. At doon na po magsisimula ang pagsira sa iyong automatic transmission. So, paano naman nangyayari na hindi nga tumatama yung level ng iyong automatic transmission fluid. Kasi may pagkakataon dyan na naglalagay kayo ng fluid na sobra-sobra ng dami. At dahil sa sobra-sobrang dami, maghahanap ngayon siya ng lalabasan kapag ka nag-overpressure siya. Kasi dun sa loob ng automatic transmission, talagang matindi ang pressure dyan. Ngayon kung sobra-sobra ang nailalagay mong fluid, pwedeng maghanap ngayon siya ng lalabasan yung fluid na yan, yung pressure na yon, at sisirain niya ngayon yung mga oil seal. Magkakaroon ngayon ng leak ang iyong automatic transmission na fluid doon sa iyong uh, transmission. So, tatagas yon, mababawasan ngayon yung iyong uh, fluid. So, wala na yun sa tamang level. Kasi pag tumama ang level niyan, pwedeng hindi mo masira ang iyong automatic transmission. Meron pa po, wag na wag mong papalitan ang iyong ATF. Wag na wag kang susunod doon sa recommendation ng manufacturer or nandoon sa yung owner's manual. Itabi mo yan. Kung halimbawa, sinabi doon sa owner's manual mo na every 40,000 kilometers or sa 40,000 kilometers magpapalit ka ng automatic transmission fluid, mo susundin yan. Pabayaan mo na humaba yung panahon. Gamitin mo lang ng gamitin hanggang sa dumumi yan. Kasi pag madumi na ang yung automatic transmission fluid at medyo lumalapot na talaga yung kanyang viscosity, yung automatic transmission filter, magbabara din yun. At kapag ka nagbara yon magkakaroon ng uh, problema sa circulation yung iyong uh, ATF. So yung pumapasok doon sa valve body, pati yung pumapasok diyan sa torque converter magkakaroon ng problema 'yan. Yun, magsisimula ng manira 'yan ng automatic transmission. Kaya kung gusto mong masira ang iyong automatic transmission, huwag na wag mo papalitan niya ng fluid. Ngayon mga kapatid dito, merong kang sa sasakyan or kung lumaman may mga manuals naman 'yan. At kung walang kasamang owner's manual siya, nako, nandiyan naman si Google. Or nandiyan naman yung mga kasa. Or nandiyan naman yung mga talyer, yung mga shops na magsasabi sa iyo kung ano yung langis na para dyan sa automatic transmission mo. Ngayon, wag na wag mong itatama din. wag kang magpapalit ng tamang langis kung gusto mong masira ang yung automatic transmission. Kasi pag kinorek mo, yung tamang fluid para dyan sa sasakyan mo, ah, hindi yan basta-basta masisira. Ngayon mga kapatid, ito hawak ko itong uh, Repsol na Automator 3. Kung gusto mong masira ang iyong automatic transmission, huwag mong gagamitin to. Kasi itong mga pool synthetic na mga ATF na to, naka-design to sa mas mataas na init. Kayang-kaya nilang uh, tagalan yung mga init na yan sa loob ng iyong automatic transmission. Maninipis din ng viscosity nito. At ito po ay dinesign para ma-exceed niya itong si GM Dextron 3. H. Pwede siyang ipamalit no dito sa Ford Mercon 5 at dito sa Allison C4. Kung gusto mong masira ang iyong automatic transmission, huwag kang gagamit ng mga magagandang fluid katulad nito. Paghalu-haluin mo lang kung ano man yung fluid na nakikita mo diyan sa mga tindahan. O halimbawa, di mo alam kung ano yung fluid na nilagay dahil nabili mong segunda mano no? ang sasakyan mo. Sige, magbibili ka lang ng mga ATF diyan, ihalo mo lang diyan. Ayan, talagang masisira mong yung automatic transmission. So, pinaka kasi para hindi mo masira yung automatic transmission, huwag kang maghahalo-halo ng fluid. Dapat kung ano yung nakalagay talaga dyan na original, yun din ang ilalagay mo kung magde-drain and refill ka lang. At kung ano yung nandoon sa yung owner's manual, yun ang susundin mo. Kung gusto mong maging maayos ang yung automatic transmission. Pero kung talagang gusto mong sirain, paghaluhaluin mo lang yan, mananalo ka doon kaya mo ring sirain yung transmission support mo. Lalong-lalo na kung ang pagmamaneho mo ay masyado kang agresibo. Yung sa mga traffic, binibigla mo yung abante mo, nag-high RPM ka tapos engine brake ka. Yung bang parang ayaw mong pasingitin yung mga nasa gilid mo, yung nasa likod mo, gusto sumingi, talaga nakikipagit-gitan ka Ayan, Kayang-kaya -kaya mong sirain ang mga transmission support mo. Ito pa mga kapatid, nag-park ka. Huwag mo nang gamitin yung handbrake mo. Hayaan mo na lang na ilagay mo sa park ang yung lever, okay na yun. no? Para masira mo ang transmission mo. Bubungiin lang naman niya yung mga gears doon sa loob ng transmission, yung kinakapitan ng uh, nung lock, ng parking pole. Bubungiin lang niya yun kapag ka palaging ganun ang ginagawa mo. At yun nga, kayang-kaya niya talagang sirain yung transmission mo. O kaya ang kung gusto mo talagang mas mapadali na masira yan, yung bago ka huminto talaga, yung, sob, yung talagang tigil ka na ilagay mo ka agad sa park, hinto na yan, wag mo nang gamitin yung preno mo. Maririnig mo yun e, eh, krak, nga yun, e. Eh. So, yun, masisira mo na transmission mo doon. O kaya naman, magpark ka na medyo paakyat or medyo pababa. Huwag mo nang gamitin yung handbrake mo, huwag mo nang gamitin yung footbrake mo. Huwag mo na rin gamitin yung electric uh, parking brakes mo. Ilagay mo lang sa park. Pwede na yun. Masisira mo talagang yung automatic transmission kapag ka ganun ang ginagawa mo. Yung uh, engine brake, sa mga manual, okay yun. Ngayon, sa automatic transmission, wala naman ding problema na mag -e engine brake ka. Pero kung gusto mong sirain talaga ang yung automatic transmission, yung mabilis na mabilis ka, gamitin mo yung S-mode, sports mode, or sequential mode. Yung mabilis na mabilis ka, nasa speed ka na ng mga 80, bigla mo ilagay sa 2. Uh, bigla mo ilagay sa 1. O, oh, di ba? Engine brake. Mararamdaman mo talaga yung mapipil mo para ka nagmamanual. So, yon, Pwede mong sirain ng yung automatic transmission sa ganung paraan. Kasi kung talagang gagamitin mo naman yung uh, sequential, no, yung sports mode, yan eh kahit na biglain mo, halimbawa nilagay, na, o, nilagay mo sa 1 o mabanti ka, tapos nilagay mo kagad sa 2, hindi naman kagad lilipat sa 2 yun eh, nandun pa rin yung automatic niya eh. Hinihintay din niyang ma yung tamang speed para mag rin ng manual lang yung automatic transmission, yung sequential. Ngayon, kung nandoon ka na sa pip speed, mabilis na yung uh, takbo mo, pinababayaan mo lang, pupunta pa rin siya doon, magpo four pa rin siya, magti three pa rin siya, at mag-two-two. At yung huli nga, yung pinakawan. Pero kung gusto mong sirain ng iyong automatic transmission, nasa uh, high speed siya, sa panglima, ilagay mo kaagad sa 2. kaya kaya mo sirain yon Bilisan mo yung pag-shift mo doon sa paddle shift. Kasi, nando naman yun eh, para sa engine brake. ba? Diba? Pero, hindi makakatulong yon Talaga sisirahin mo yung automatic transmission. Ginagamit mong pambreak ang iyong lever. Yung lever no, yung yung sa cambio. Okay. Ginagamit mong pambreak para masira mo ang iyong automatic transmission. Yung aabante ma ka magmamani obra ka. Okay, lagay mo sa drive. Tapos bago ka pa huminto talaga, lagay mo na sa reverse kasi yun na yung magiging pambreak mo. Okay, pag lagay mo sa reverse, lagay mo ulit sa drive. O kung ilang beses ka nag abante, sa bante, hindi ka gumagamit ng preno. Yan. Masisira mo ang iyong automatic transmission yung uh, laman loob nun, yung biglang mag engage tapos gagawin din mo pa siyang preno. Ang pwede mong sirain dyan, yung torque converter. Kayang-kaya niyang pahinain yung laman loob ng yung torque converter. Sa ganung paraan, yan, dagdag yan sa pagsira mo sa yung automatic transmission. Ngayon, nalimbawa, nasa malamig na lugar ka, dito sa amin sa Antipolo, medyo malamig na dito sa madaling araw, or nandiyan ka sa Baguio, or kung saan pang lugar dito sa Pilipinas na may mga malalamig na lugar, So, sa umaga pa lang, pag start mo ng iyong sasakyan, gamitin mo na. Andar ka na. O kung nasa bagyo ka, baba ka na. Gamitin mo na kagad yan. No? Huwag mo nang hintayin na ma-reach pa niya yung kanyang uh, normal operating temperature. Gamitin mo na. At kayang-kaya mong pahinain ang buhay. Kayang-kaya mong paigsiin ang buhay ng iyong automatic transmission. Kasi ang automatic transmission, meron din siyang normal operating temperature. Para mag-work ng maayos, yung fluid. Kasi yung fluid, yung hydraulic fluid na yan, ang buhay ng yung automatic transmission. Hindi naman talaga ina-advise na na up ka ng matagal. magwarm up ka, ma-reach mo lang talaga yung uh, tamang init, no? yung normal temperature, pati ng engine, saka ng yung automatic transmission. Kung talagang gusto mong sirain ka agad ang iyong automatic transmission, sa unang start mo pa lang sa umaga, malamig pa yan. Gamitin mo na yan para masira mo. Eh halimbawa, nagka-problema na yung sasakyan mo. Hindi mo na mapaandar, ayaw na mag-start. Para madagdagan mo yung sira ng sasakyan mo at masira din yung transmission mo, huwag mong isasakay sa tow truck yan. Humanap ka ng hihila sa'yo para makatipid ka. Hilahin mo ngayon yan at habang umaandar yan, yung apat na gulong, gumugulong, yung propeller, yung differential, umiikot hanggang sa makarating doon sa output shaft, 50% nung laman loob ng yung automatic transmission, umiikot lahat yun. Kaya lang, habang umiikot yon dahil inya hinihila ka, umiikot yung propeller. Habang umiikot yon lahat ng oil nun, nandito lang sa oil pan. Kasi walang umiikot na, na, pump. Ang pump mo kasi, ang nagpapaikot, yung engine. Eh, since hindi umaandar ang engine mo, so pag hinila mo yan, walang aakyat na fluid doon sa mga granahe mo, sa mga uh, gears, sa mga linings, no? Walang aakyat doon na, na fluid. Kung mahaba yung travel mo, na hinihila mo, ang iyong uh, sasakyan na mayroong automatic transmission, umiikot yung mga gulong, umiikot ang uh, output shaft mo, yan, masisira mo yan. Kung gagamitin mo naman na uh, pang-tow yung sasakyan mo, uh, marami dyan, yung mga pick-ups, no? nilalagyan ng tow hitch, so, syempre pagka may tow hitch, naka-prepare yan, panghila mo. Meron din naman na uh, hindi naman nakadesign na ipanghila, mga SUV, nilalagyan nila ng mga tow hitch yan para kung may masiraan, ihilahin mo. Wag mong tignan ang owner's manual. Huwag mong titignan yung towing capacity ng sasakyan mo. Basta kahit na alin dyan, hilahin mo yan. Kahit na mabigat pa doon sa sasakyan mo, hilahin mo para masira ang automatic transmission mo. Maging uh, parang doktor ka sa sarili mong sasakyan. Pumunta ka sa mga tindahan ng mga lubricants. Ayan. Pumunta ka sa mga malls. May mga uh, automotive accessories dyan na makakabili ka rin ng mga additives. Yan. Lagyan mo ng uh, additives ang iyong automatic transmission. Pagdating ng panahon, uh, mas mapapabilis niyang uh, masira yung uh, ATF dun sa loob. Paghinaluan mo ng kung anong anong additives ang automatic transmission mo, papasok pa 'yun doon sa yung torque converter, papasok 'yan doon sa kaloob-looban ng mga valve body mo, lalapot yung uh, ATF mo, eh yung loob ng valve body, nako napakaliliit lang ng mga butas niyan yung dinadaanan ng mga high pressure hydraulic fluid na 'yan. So pag hindi na siya makadaan ng maayos doon, uh, nag-iba na yung uh, viscosity, nag na yung timpla ng ATF mo, ayan, masisira mo na ang iyong automatic transmission. Ngayon, kung medyo naramdaman mo na na nagiging successful na yung pagkasira ng iyong automatic transmission, wag mo na rin uh, pansinin yung mga jerking. wag mo nang pansinin na pansinin yan. Pabayaan mo na lang yan na nag-jerk siya. Kasi nga, nandoon na eh. Ha, hindi ka na nag-change ng fluid, pinababayaan mo siyang nag-overheat. Tapos sa uh, yung manner ng pagmamaneho mo, naglalagay ka pa ng kung anong-anong uh, mga additives yan. Unti-unti yan talaga nga sinisira mo na ang yung automatic transmission. May pagkakataon kasi, uh, nanggaling ka sa ibang shop at yung sirani ko doon, nilagyan ng ibang brand ng ATF, hindi niya tinanong kung ano talaga yung ginamit mo or maaari ka hindi mo alam kung ano yung nakalagay na ATF doon. O sige, nagsalin lang kayo nagsalin. So, yan ang magiging epekto ngayon, uh, magkakaroon ng problema ang iyong automatic transmission. Yun namang pinakamainit na usapan, yung drive neutral, drive neutral. Yan, gawin mo yan para masira talaga ang iyong automatic transmission. Ipapaliwanag ko ng konti kasi uh, kapag ka ikaw ay nagda drive neutral, drive neutral, uh, sabihin mo na nga 100 times or 1,000 times, meron kasing nag-comment dun sa vlog ko eh, uh, ang kanya raw Fortuner ay 10 years na na ginagamit niya. Ang attitude daw niya ay drive neutral, drive neutral, drive neutral. 100,000 plus na raw yung tinakbo ng kanyang uh, Fortuner. Hindi pa rin naman daw nasisira. Kaya siya daw ay hindi naniniwala sa akin at doon pa rin daw siya sa ganong habit na drive neutral, drive neutral. Ako, mga kapatid, ito ha. Ang uh, isang automatic transmission, kung talagang makakaswerte ka dyan, natatagal yan, kayang umabot niya ng 40 years buo pa yung automatic transmission. Sa ngayon, yung mga nagiging customer namin dito sa Autorance, 25 years, 20 years, no? may problema na. At karamihan nga, na-overhaul na namin. Maswerte na yon, Yung 20 years, 25 years. Kaso ang masaklap, yung iba, 5 uh, years, 7 years, tulad nitong mga huling mga ginawa namin, ganun lang. Kaya nga ako, isinishare ko lang naman to eh. No? Kung nga uh, sa tingin nyo, yung inyong automatic transmission, after 10 years, okay pa, No, de, walang problema, congratulations. Pero kung uh, sasabihin nyo na ganun ang habit nyo, ay nasa sa inyo po yan. Kung halimbawa, hindi naman kayo naniniwala sa amin. So, tulad nun, gawin mo yung uh, drive neutral, drive neutral, yung, yung pag engage ng clutch kasi, doon sa loob ng yung automatic transmission, lalo na yung sa clutch one, yung pag engage nun, uh, meron niyang uh, mga o-ring doon sa loob eh, At meron niyang piston. Yung pisto na yun, kapag nilagyan nyo ng uh, pressure doon sa likod ng piston or doon sa loob ng piston na yun, yung cylinder na yun, tinutulak niya yung mga clots. Ngayon, sa paligid noon, pwedeng oil seal yung ginamit, yung, uh, yung tinatawag nga naming uh, damper, no, yung rubber, pwede rin na mga uh, o-ring ang ginamit doon. So every time na iyon ay ini-engage, disengage, engage, disengage mo, yung mga rubber na yun, nagkakaroon talaga yun ng wear. Nagagasgas yun. So pag nagasgas yun at uh, lumaki na yung wear niya, Sisingaw magkakaroon ng leak. So, yun yung sinasabi natin. Kung halimbawa, nag-1,000 times ka sa isang araw ng drive neutral, drive neutral, samantalang ako naman ay naka-50 times lang, o syempre, mas matindi yung wear mo kaysa dito sa ginawa ko. So, maaaring yung automatic transmission ko tatagal ng uh, 25 years. E sa'yo, sabi mo, naka-10 years ka pa lang. So, pwede nga pagating ng 12 years, sira na yan. Uh, at nasira mo talaga ang yung automatic transmission. Mga kapatid, meron pang isang paraan para masira mo talagang ang iyong automatic transmission. Uh, gawin mong pahingahan ang sasakyan mo. I Start mo engine mo, mag-aircon ka, kung tatlong oras ka nandun. 'di ba? Uh, huwag mo nang intindihin yung mga pwedeng mangyari habang ikaw ay nandoon sa idle. Magkakaroon ng uh, fuel dilution, oil dilution. Talagang yung uh, mga misfires, nandun, huwag mo nang intindihin 'yun. Basta ang importante sa makapagpahinga ka. Tapos 'yan. Uh, ikot ng ikot din ng iyong uh, automatic transmission, pati yung torque converter mo. Kaya nga nung araw, mga kapatid, pagka bibili ka ng Betamax, VHS, o doon sa trabaho namin nung araw, kapag kalilinisin na yung mga editing equipments namin, yung mga Betacam, yung Matic na yan, tinitignan merong servo, ano dun eh, servo meter, yung tape head, yung video head, video tape head ng mga ginagamit namin na editing equipments na yon, may counter yon. Ngayon, pag na-reach niya na yung uh, counter, kung kailan siya dapat linisin, no, lilinisin na yan. Magkakaroon na ng maintenance. Ngayon, pag may mga nagbebenta naman ng mga ganong makina, tinitignan din yung uh, servo counter na yon Kung ilan na yung inikot ng servo. Ganito rin sa yung automatic transmission. Ginawa mong pahingahan yan, kaso walang counter. Itong uh, transmission mo, kung paano, kung ilang milyon, ilang billion times na umiikot yon dahil ginagawa mong pahingahan. Tapos ngayon, pagdating ng 15 years, ayan na, nagkakaroon na ng problema, nagdi-deteriorate na ang iyong automatic transmission. So, yun ang nagiging epekto na pinagpapahingahan mo ang iyong sasakyan at umaandar ang iyong automatic transmission. Mga kapatid, kung talagang gusto mong masirang iyong automatic transmission, eh, huwag mong uh, babasihan itong mga vlogs ko. Kasi pag binasihan mo itong mga vlogs ko, pwedeng makatulong ako sa iyo na tumagal ang buhay ng iyong automatic transmission. Ngayon, kung talagang gusto mo siyang sirain, eh, gawin mo lahat itong mga unang sinabi natin. Pero parang awa mo na, kapatid, wag na wag mong gagawin yun. At sigurado pong masisira ang inyong automatic transmission. Binanggit ko lamang po yan ng medyo negatibo para ngayon naman, nasa dulong parte ng aking vlog, ay dapat maging positibo po kayo. Kasi po, kapag ginawa nyo, nasirain nyo ang inyong automatic transmission, na hindi nyo na mamalayan, ganun na po pala ang nangyayari sa inyong pagmamaneho, masisira po talaga yan. Napakamahal po na magpagawa, magpa-overhaul ng automatic transmission. Yung ibang mga pyesa, lalong-lalo na kung bago ang iyong uh, sasakyan, wala pa pong mabili. Ngayon, yung mga US brand, po, ang hirap din po talaga na makahanap ng rebuilding kit. Yun namang mga lumang-lumang sasakyan, wala na rin pong mabiling rebuilding kit. Kaya pong nangyayari, nagtsatsaga tayo sa surplus. Ang problema, Pinoy surplus yan. Kaya po mga kapatid, ingatan nyo po ang inyong mga automatic transmission para hawa nyo na huwag nyo pong sundin yung mga sinabi ko po doon sa una. Iyan po ay para magkaroon lang tayo ng awareness na yung palang ginagawa nyong manner ng inyong pagdadrive ng inyong automatic transmission ay mali po pala at makakasira. Ngayon mga kapatid, may babatiin po akong isang uh, kaibigan, isang idol, ayan, uh, isang mentor, napakagaling na tao, napakabait pa. Babatiin ko po si Direk. Rico Gutierrez, director to sa TV, dyan sa GMA7. Kasi po mga kapatid, yung second season ng Running Man Philippines ay ipapalabas na po dito sa Kapuso GMA7. At alam nyo ba kung sino yung mapapanood nyo doon? Kasi po ito ay si Newt dyan sa South Korea. At kasama po sa mapapanood nyo po doon ay si Nancy McDonnie. Isa pong K-pop artist yan na talagang sumikat naman. Ngayon, siya po ay magiging kapuso na rin po sana po panoorin nyo itong uh, second season ng Running Man Philippines directed by Rico Gutierrez. At nakabalik na rin po yung paborito kong children's show. Ito, paborito ko po talaga to, lalong-lalo na yung mga anak ko. May mga effects to, maganda ang mga istorya, comedy, no? At talagang ang gumawa rin ito, isang pinakamagaling din na director. Yan nga rin po si director Rico Gutierrez. Balik na po ang daika ng lola ko, every Saturdays, 6:15 PM dito sa GMA 7 Kapuso. Mga kapatid, libreng uh, advertisement po 'yan kasi po talagang ako po ay uh, fan ni Direk Rico Gutierrez. Kaibigan po natin 'yan, napakabait po. Mga kapatid, magandang gabi po at maraming salamat po sa inyong lahat.